Liwanag ko ginawa, liwanag ko ginawa. Kanagtanuron so mga padako mga bandingan o agama, naguso mga padabandingan, a ipakaliwanag, ikapiyaw tano, naguso pagtao. Liwanag ko ginawa, may pagpadatanuron, so bangsa niyo, pagari niyo, laki niyo, si Asyaikh Ansari Abu Anas Abdul Malik Angni. Liwanag ko ginawa, liwanag ko ginawa. Pagkanagtanong uman gawi, inong tabo ko anong na Jumat, ko oras alas 7 sa kapipita, taman ko oras alas 8 sa kapipita. Liwanag ko ginawa, liwanag ko ginawa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا مصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد, mga bangsami sa Ingdaranaw, yang kaya Lanao del Sur, ug yang kaya Lanao del Norte, kaya sampurna yan na yang kaya Islamic City of Marawi, na gusto kapakalangkapyan ko mga bangsami prauta na unina nga sangkuan ng kaya station tano. Gipman so oras kalalayaman niyo diniyo di imi pagpadag yung kaya mga bangsa niyo sa yung kaya programa iningaranan sa liwanag ko ginawa. Pangninta ko Allah mapipiya ginawa tanulangon. Pumangani Amerikano sa ampon mga bangsami ko niya makapipira kapito gawi kaya sagad ang kaya programa ada niya mi pagpadang kaya mga bangsa niyo yang kaya gurutan wa si Sheikh Sari Abdul Malik Abu Anas sabab ko kada kalo mga galbak di maka sisalono ay nagito sabab kena uba pitibo ba kasabab pedin sang kutua kada kal adi manggalbak na ino kakati miya kataling umapman nagyang gaya programa tano sa insyaallah na mitatarus na benda ya mo pia na so pang ni Amerikano sa paglindin mapipi ay ginawa niyo nagu kalangulangon tano sa mga pamilya tano isang pa Amerikano so panalan sa lamami ay ginandan ni pakapupasudan na misa pangninta mapipi ay ginawa tano langon so mapapadal mo naman na misampair kanon nagitud ni tarimano Allah mapipiya ginawa tano lang nakaliliwanagan so mga ginawa tano katan so salam Amerikano mga bangsami assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So oriano to mga bangsami na banda ya mapya na so kag-anakan gatano ko mabubaloya bandingan tano sa daan tano apakambalingan sang kaya guru tano ang kaya microphone guru amigata. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Gitud ni Pito Amerikano malu aya miya bulu-bulu wali kami mga programa kagya gira lagi de ahad na ed na kalilid na ron kipandagal lang nagalabak tano mangkambibi tiara kakawing-kawing uli na barang-barang na sa tigiran ng mga social obligation sigara lagi daya ahad na alhamdulillah gira lagi di amya paron nakati apa kau makami so iman to na aya bendingan tano tiga na mapipikira na si bending na miya gugyang kaya pagarian na gid na nga masa tano sabab sa iman to na sigudra kita no gyang kaya eleksyon kagiti katimbalen na patot pananggilaan tano ang uta betano maaniya ya ginawa tano na betano kataling butiro na ginawa tano kaya kailangan na so Muslim na si ikulangon o kapsigad ng mga masa mga betad na napagilihin yan ginawa niyan ban yan kataling butiro na ginawa niyan na isa miya mapiap meninganan nagyang ay asyap tano ko kay isa-isa tano kabubaluy tano ang mga Muslim magariari na nagyanan na patot di tanuanan kapakalilipatan
sa katano na liupan ko kababaluitan matigo mga unga nga narakatano. Mga maranaw isa-isa po sa ka pata manan yan na pata magarerya gupatam ay manan yan ng bububaya upama nagyuti miya bumbara sa ranaw na da katoon na maranaw ba niyan di bangon sa so pagarin yan na maranaw na naliw na mababaluitan ng mga Muslim. Naging utaka babaluitan ng mga Muslim na sudin sa Allah ta'ala miyaloyer katano magariari. Sa pitero enang unta innamal mu'minuna ikhwa. Ayamanan yan na gitong unta innaman adatu hasarot. Ayamanan yan na ayabilu Allah ta'ala ayabu magariari. Ayamana betadum yamarat yan na magariari. Ayamanan yan na sakatano'y magariari miyamarat yan. Nakagiya magariari tano na ayapatot ko Muslim mama bubay na pagadatin yan so padiyan gu takdiran yan salaan yan na tigitano na pagunguin yan na panang mananggila tano ang utatigitano uba ibarat na anamanggulaw la tano mga katero mga galabak ayaungan yan naging utakakitalimbuti tano ko ginawa tano ay barat yan pa ma na gingutua ato na iniba na igira na so pagaringan na di nga pumulaan sa modula. Okay. Bata dilabo so mga datutan, no? Mga di na tampon nga din mga barangay chairman, Kagigi nga di tano di kang gobyerno sa Pilipinas na so tigira na adna ato na iniba na ato na kung tayo pumbaturan sa management. Ay manan yan na adna manan yan na kapakapupang katong mga kadato. Adna barangay chairman, adna mayor, adna gobernador, adna regional governor, adna mga ato niniba na presidente, na gito. Na sakitan mo mga Muslim, na so mga pagaritan mo mga Muslim, babay mama na kailangan na masyap tano, nagu kapananggilan tano, o ba tano badan, ay manan yan na makanggulaw la sa to niniba na may talimbutan ko mga ginawatan. No ikabasatan ron ay kadusatan na kailangan na sa Muslim na mapapadal mo nagyang goto adat sala-sala si ko pagarin yan nagu gyang goto ay mala nagyang tap kalak at tigitan ko Allahu Ta'ala ububudin ay manan yan na masirugutawa ay manan yan na may binasan yan si ko paratian yan ay pagbungan sa neraka gyang ay manan yan na gitano ka pa kang bida-bida sa manan yan na lagi pa makala pagdaan lansan takatrak na bida-bida tano'y truck ana magda ibarat sa ribu na magda sa Fortuner ana magda sa ito na iniba na Innova at na magda igira kon sa bus at igira na sultigira na nga mga tono si mga pusokanter na lagi nagyang nga manan yan na di itano di ikapa mga padko pimbara nga mga grupo adne barat na lakas adne gira ko na lab tigira na kibiila o di na adne gira na tigira na parte o di na gira na umpia parte lagi mo bibarat nagi nga di itano di ka pamagang padisang mga grupo adne gira ko na tablig adne gira ko na sabab adne gira ko na arap adne gira na barang-barang din so mga ngaran o mga grupo tano na ginan na kailangan mapapadalam sa ginawa tano. Ginan na palayad na nan galabak inu-ina dun ka ipungilay sa kamapiaan o pagtaw. Ipungilay sa kamapiaan o ingat na umakapagda kasi ikuyaman na niya na ribungga na di nga pitero ay ba ayabu umapia ribu na so ribungga na ayabu ayamana niya na so sala ko ron na pala galput di mo na umapad kasi iko parte na pananggila inga uba ayamana niya na bati ka agi nga parte ang nagibu i mapia na so sala ko kami na di mapia na ay pano bang pamatwisas ayamana niya nagito na miya makaliw ko agama lagi din na mambusog itano ka pa mga umpungan na igira na adna miya nga padi sa umpungan nagyaya barat na so sabab na tigi na sa idir kami mapad na emanan yan na miya kaliw ko agama
na ay mana niya na miya balagu Islam anaginan na ay mana niya na duty penanggilaan ka ay mana niya na kamu munduyo to oy ay mana niya na sabut o di mabuna suda pangapad sa siya parte o di da pangapad sa umpia parte na tiga skano da pangapad sa umpia parte da pangapad sa siya parte na mga raratakan na duty penanggilaan kakagya kailangan agito so tigo mga ulama ay mala na si Muhammad Salih Al-Uthaymin giyang kaya emana niyan na mga grupo nagisutigiran na jamaah min jamaatil muslimin mga grupo ini pedko mga grupo o emana niyan na mga muslim na nagiyang utakap ke emana niyan na tao ko grupo pedko grupo mga muslim na kanaba emana niyan upang pedkaon na bakaw na mabubiya parakata adi juga pa kayo bakaw na awa kaya waran na tao na sumranaw na maranaw muslim na di imbubanug sa mapya lagi did nagyang kaya ka bubuka pa mamakin ay kater Allah ta'ala alladhina yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsana ay mga muslim mapnya maratiya si wala pumakasul ko surga nagyang uta pumamakin nagniran so katero na pugunutan yan so mapya nagyuto ni muslim ibarat na matatago kasi kugo grupo na umileng kag mapya na alhamdulillah upman bibarat na adna miya dangon kataypi na tiga siya ko kagikete panak na ba emi tuturo to nakagi tumyugal nga sa parte uli tumyugal nga sa umpungan na tigtan mo sakata ala tarik uli na hati na miya ba miya ko na kaya na miya ulug Udi na miya kasilay kana gyuti penanggilan na gina ni gitu mana ni gitu ako ya bandingan tanong kakagya iman to na giyanan kailangan di masumid na pero ano da kan rakasan sa badlat alik kaon marego to mga bangsami ang uto mabubaloya kuan ndirugud tano si iman to si isang kaya masatan iman to ngati pamakakuan na dumadan sa lidnang kaya kapataling umartanong ay kapag eleksyon no. Aya penanggilan tanong ng uto padadi imbasa sa giyang nga iya kapag eleksyon na miya kabinasa. Kau parikian so tutungan na ya mapakapamblablagyan so mamagda sa grupo. Na isaw to miya kalala penanggilan tanong bartan uto pamaday. Sa inutan waya pagusaya kagigyang uta tigang kaya guru tanong ubod na aya mapikiro manisa na kagi si Magda sang kutuwa isa track na redoing ga sa manan na kay siya gito nardar kapag da na rumiyagda na baka nung redoing datarya nagyang ngaya kaperti di nagyang ngaya mga umpungan agupong nga di maapad ko umpungan ka na marata ka na isa na pembulungan tano sang kaya bitad kakagi amiga kwa na miyamunda sarak tanwanan sa sukabubaloy tano mga mukmin gito'y inaliwalang utabiti ang guru tano kagiyawa inamal mu'minuna ikhwa saktano'y titu ang magariyari na gito ang uto atigang kaya guru tano panamanamaran umanisa sukabubaloy niya na si maka maapad sang kuto isa grupo o di na isa parte sa dataro kapag ibarat yan sa nguta kapag da ruma kapag da sa nguta isa atrak na ubang ka mapikir riduing ka supagaring ka kakaigupon gyuti matatagur ka na dataro di mapya ay makna na kapag sasagadien na ginan mga bangsami giyang iya bandingan taniman to na pagkugup ka nuron sa na mamimikiran o ay mga bangsami kakagi di tanong bubugay sa mga pipi pamikiran sa bapro na benda yang mapia na ubad na mga katir o Allah mga dalil sa kapya ang kaya kay isa-isa nagusto karata mambuguruam yang kaya kapaguparik ngoto kikagudin ka ko pedeka ay nangin na datar kabuwa mu'min kakagi gimana ngaya saktan una da bartano kebtui sa batik tanu kauman ni kafir kauman ni saraktan una langon mangingin benar sa paparatian yan so Allah na yung mga karinaw naman isa nagira lungan na Jumat di makatutuna tayo sa masjid sa ikong mga pada mga kalilimudo agama na aya usto na din nigira ap kasalak agi uta tigiran na malup keribat so kabubalitan mga Muslim na
mga mukmin na yuto ano na panananggilaan tano uba tano ben mabinas ang kuto kabeger kapupalalagwi tano sa di tano kang galbuka ko agama tano sa guru ami benda gyuti mapi ubad na mga katero Allah mga katero nabi pantag ku kapi ang kaya kay isa-isa na gusto mga karataan nagyang kapaguparik uay na piyakang bulingan na ka. Uy, balas ang wala sa madarla mapya. Sa gina na pamanakuan. Kay aluyangasan. Marayag kita nung miyadang so katiro alagu, katiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kisaw suguun niyan rakita no si iko kapag isa-isa nagugyang ko to kisasapar niyan rakita no si isagyang ko to kapkaw parik. Uy. Isaw na unta katiro Allah lalay unta benda mataman sa mga ito wata na babaliw niya na idida unta wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu manan niya na subuan niya katano to Allah manisa na pangulilin niya ng utataliwala gitu sa Islam na ubahan bela-belag ulit kita na ubahan tutuya nga gitu na miyakadakala so ato na ini banakuan mga ayat sa Quran na kisusugun ra kita no Allah taala si iko kapag isa-isa. Sukman susiron sa hadis na lagi dito mambua pada pamanang ko to tanong ako ya di mapag-istorya sa opisina ng utati ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam unta hadis ang utati na man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala dhabihatana fahuwa fi dhim tunay di man natigina fahuwa fi dhimmatillah pala yahfiran ahadukum dhimmata udin ang utayari riwaya na lahu malana wa alayhi ma alayna gitu emana na sa tawa sembayang anian so 5 waktu sembayang tano kira mambu sembayang na somyang oras sa kiblat oy kumian na ya pekenian na so 3 tano halal penanggilan niya nagiyang uto haram na yung uto lagi dito na pahuwal muslim to miyatago siya ako o Allah Ta'ala na pananggili ni watigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mo bani malagusak so ato ni banakuan aakuan Allah isa riwaya na tigi na sa tawakuman udin na sumbayangan niyan so sambayang tanwa 5 waktu na gu sumangor sa kiblat igiraman ta gisimbayang gu ken sa halal na bagian yan so bagian tano na kisugat to naman buso kisugat rakitano so may tuturo to na biya karya gritano Nabi sallallahu alaihi wasallam so muslim lagi ditano ayamanan yan na kailangan na beauty pagaring ka beauty yung tatigu Allah Ta'ala innamal mu'minuna ikhwa na basta ayamanan yan na pagaring ka muslim adi simbuyang apakun sa halal gira di simbuyang nasi isasangor sa kiblat na nagito na muslim na emanan yan na inakuan untuk Allah Ta'ala emana kay akuin yan na di ka pa kayo bang kaparata eman na di nga kaparata na banga betul sa kaper o di na bangga di pamana pamatui sa mga tigitan mo di mga pipi ang mga ngaran kakagiya emanan yan na patut sa kapagalitan ka muslim lahumalan ang tariwayan na lahumalan na so patut emanan niya na rakatano na kakuan yan na sumambuso kisugat rakatano na kisugat unto rin manaw to emanan yan na ay rakatano ang mga ay raka muslim na basta muslim na so tiga basa araba muhtaram emanan yan na pagadatan o di na isa basaw na mukaram emanan yan na sasakon maslaan na emanan yan na di ka pa kayo bang tana yan 5 kaguti manan yan di ka pa kayo bang hongko aso tamok yan di ka pa kayo bang binasa so tutulanon sa bang emanan yan na di ipamtuy sa darwaka kalaba emanan yan na da bang ka matibaya karina kag
So basa mga lokstan matina kelal ka nga sa daily ang kelal ka sa daily ang ari ka. Di ka pa kayo. Na rin ba nga buno ay manan yan na tika kuan. Siya kainan na kagimya kang ulula sa kalalalungan na tika ay manan yan na kuan. Biuno ka na ay manan yan kisabutro. Nagyang utas so agama tano agama Islam. Na giya kuga kutan niya na mga Muslim na kisabutro pan. Agya nga di tano di kapakang bida-bida sa panarima. O di na tigitano di tano di kapakang bida-bida sa type O. Kagina naman isa na apyaso kapangaroman na ad na type yan na pandak ad na type yan na tigira na mapuro o. Ad na type yan na maputi, ad man na type yan na tigira na magalimbo, ad na type yan na ustada, ad na type yan na tigira na teacher, ad na type yan na doktor. Muragina ni masusoyan. Naginan na rinispeto na agama, piagadatan agama. Nalagi dito mambu. Giya nga editan mo di ka pakabidi-bida sa party. Naginan na umanisa na, kabnar umanisa. Sa tepian yan na party na, arkiano to na. Giya nga pinakapkutan sa mga party, lagi da giya nga ibarat na, si batan mo labo, tayo labo sa Pilipinas. So, giya nga itinwa Pilipinas, na katarima tanong, amya dakdakal tanong klasya pagtaw. Ana mga aton iniba na mga Katoliko ana mga Protestant, ana mga Lumad, ana mga Muslim. So man sa mga sekta paman na tigira na mga aton iniba na kuan kalasya tay pataw. Ana miya dakdakal ana igurut, ana maranang, ana magindinaw, ana tausug, ana kalagan, ana di budi maarang kaya kada kalat biglas yan na tao sa Pilipinas. Na kusukap kayo sa tanong, sa emanan niya na parte, barat na lagi lakas, Christian, Muslim, Democratic Party, barat o. O di mamunang takap kayo sa tanong, kinakilo sang bagong lipunan na, o di na, aton ini ba na PDP laban, Partidong Demokratikong, tanong tayo paman lang takuan, ipumuturo na. Yung nga na, kapkatimu tanong, kapkatimu unso Muslim, agusto ko na abo Muslim, magindinaw agusto tausog, udi na so loma da agusto ato na iniba na igurot, na di tanong tarimaan, itigit kagiya miya nga palun siya buna sa ibarataw, ana miya padiran, di kana begitu, kailangan na may gitu na kapinanggilan tanong to. Ay ipumbertusan no bahasa Arab na ginan itigira na help, na so tahalof una help, na pinggulaw-law Nabi sallallahu alaihi wasallam guni ko si isa Makkah na miyang iluba sa pamana mitahalo pa yan na isa miyang gulawla na nguta pambetun sa helpful food ulo amanan yan na miyang ipagpada ko mga loksya na pamana gito na mga musrik na asar ayabad na piya magpalian niran na mapiagalabag. Gaya mo tatigiran na ipanindigiran so sadin sa pasung sa maka apnihadyo din na pagumra. Emanan niya na pagkatali mo man na wad na kumuha na kutamo kayan. Na nanggising ni Rano ngayon mga pagkakanibud ni Rano. Ay pinubuan na mo noon kasi Rani emanan niya panampanga emanan niya na pagtigun. Kagya niyang pagadati haram dan niyang pagadati so Allah Ta'ala na. So nabi na pinggulaw niya no to ka mapiagalabak. Na lagi dia nga kaparte Yung mga kaparte na so mga parte na pagilain sa programiran. Kaya man ay basiran basaw ni man na mga platform of government. Karong nga kilay so pangpadan ka na. So kaya tayo pan kaon. Nagyuto yemanan yan ng kaya pang pedulo Muslim. Apya pan ad na kapiron. O din ad na katolikuron. Ad na aton iniba na igurot. Din ang takatigiran na mamangyan na nagyuto na kapamagpada ito para ko kamapi kapag na so pagari nga Muslim na kailangan na kapagadatan ka sa ding ka kebetun sa kaper kakagi miyaki pagpadaro na iman to na sa dunia na basa na ni man to pagukitan sa dunia agi ang kayamanan yan na ito na basa tanong basa doon banda ki ako yung basa ng mga loks na kasusumanga kasusumanga kakagya iman to na may ilaytan apya giyang ang mga bangko na so giyang ang mga bangko na sugid man crisis na igira na ediran kakuting na so talo bangko na miyagi sa isa na kuminwasiran sa ngaran na ayamanan yan na
inibituran sa ginawiran na miya ka kung guguuba ng ta pamikiran. Tamo kira na miya ka bagar. Isaw ni barat nga banggul video. Naginan na gunin na ay man ano to so kang mga ngaraliran na mga dakla na bangko. Yung mga PNB na miya gugupa siya na gugi alay bangko. Apes mga barko na gunin na ni ba na mga William Lines. Ima doon na miya nga daw, to kami gisay sa seran na gugi nga, to na siya putulo sa na barko, super peri, wayan na gisay sa seran ka. Giyanan itabiit, wayamaanan yan na kapagintaw na kailangan na so, mga balabos ka no, mga aryam niya, mga ngungulaw. Rutagira na yung mala pagdiri sa kakagya. At mabuob ka to na no, aggressive, kainuman miyag bu amarawi. Kagina ni sabab, so sabad ko mga ngunguda, na tumiyari ma sa pamikiran na ribat. Tiyari ma yan na giyang kaya pamikiran na kawarij, kay song batunong. Pamikiran na kawarij, kaya nubito sa kawarij, na miyawa si iko lumpo ka ng mga Muslim. Ka daira na yamanan yan na tiyari ma era na sumuaw yan na talimbut. So mambuso ali na tiyari ma era na inawaan yan, so kitabula. Kakagiging mo ta kaya tariman yan kukumano emanan yan na piyaki kukumian so emanan yan na punta ganira na gusto maawya si ko Abu Musa gusto emanan yan na Amr ibn al-As na tariman yan to atigin nawaan yan so kitabula ini kidi irano na biunu iran so hali biunu iran so emanan yan na Muawiyah gusto Amr ibn al-As na emanan yan na so yuto kaya belu kiran na kawarid na mimbelu yan ulaw-law mga ekstremista. Igira na may ko na dira ni kasuata. Ko dato Iran na kanabagi bu kapagawa Iran. Kagira ko na dira mula sa katiro mulula mamana mulula tigita no. Na aya marata ni gira na pembunuh ni Iran so aya mana niya na supak si ko pamikiran Iran. Na gina ni man di penanggilaan o manguda. Upo niya na nan aya mana niya aswa na miya belag si ikuyaman yan na mga Muslim, lupukan mo mga Muslim, mag-iunta, miya alo ito sa hadith, ako yung uta, so Nabi sallallahu alaihi wasallam na miya alo niya, nag-iung ito, tutulop man na yung Amr ibn al-As, ito na unta tutulo Amr ibn al-As sa hadith, unta tigyan na man ahabba, dito so, sumbato to ako yung unta hadith sa kaya turo Nabi sallallahu alaihi wasallam sa tigin naging ang mga umat tano na juilat afiyatuha pi awaliha minitungkulo pamana sumapiyaw na minitungkulo miyaw na aniyan miyaw na aniran dito mga sahaba na wasayu sibu akhiruha fitan gitigid ang kaya pagkurisang kaya masa na napkurisang kaya umma na kasugat taya ang mga tiuba o yuraki kubadoha bada mapakanipis o sabad ko tiuba so ato na ni banay sa tiuba lagi din nga yung mga tiuba na tiuba gira ko na sa itigurar ko kadulo ni kita lagi do ka pangasasakit no lagi do ka pakargano kawiyagan ay malaw lagi ang kaprerido na gito na ay marag na tiuba lagi yung tatiuba si kwagama nagira man ta so tiuba ginanibindilin pelindungan tano basi ka tiuba si kwagama nga kay gira na ayap ka sacrifice na so agama nga kakalanga na aya akalap kisugat ko sir kita no na dua paganero naging agalub ko mga ridu pumula ni ran ko bubay mama makalaso babaya yan nandi kasihan ka sa binatang ay maana ni makalaso bubay o mama bubay na mga kuala na meda ko agam meda so may binasasin niyan so akhirat yan nga mimbuli binatang na ikadua na pagakal ni ran so tao sa pagkakit sa subuhat na gitu, girawan na mga subuhat na pangiro sira na giki ang na dato yun na mi kapir kadu na gina ulama yun na miyawak si ko benar dia po ano yung kitabihin na kagi dia po ano yung kitabihin o di na mi kapir na kapakay na disindaan na gitu, ada mga tawa disindaan so dato hindi niya disindaan so ulama yan nagira maragnon na umang buno as gira ko na tiginan uwi na kini tadakan tanwa Nya patuta. Nya patuta tadakan so rugo yan na beauty tigtan mo fitna fit din ka gupun kang gulaw la na ti makapatay ka kaysa sa katawa-taw na ayat
kapan din na mas mapanad ko wala di sugiba bang agiba ka aba. Masa na nalaman na katiro Nabi giton sampatan tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam man ahabba an yuzahzaha anin nar wa yudkhal al jannah. Sa tawa kabaya yan na makalidas ko naraka. Naguma ka surga sa surga. Paltaatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir. Panamarin yan ni makatalingumun so kapatay niyan. Naskan yan nakapapantagan na paparatian yan so Allah ta'ala gusto. Alungan na mauri. Waliyati ilan nasi alladhi yuhibbu an yu'ta ilay. Nang galabakan yan, luli na talinguman yan na tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko madaklataw. So ipkababaya yan sa ginawan yan ay talingumay ranon. Mana niya, so tigo mga lokstan, kadutang aginawan ka. Noong kasakit ko, na kasakitan nun so, padagan. Mana niya, na kasabutro. Na ba nga pakadutan sa lakor ka? Kasakit. Kasakitan, na agyuti ka mo muslimi. Na mana niya, upang makasi ko mudul, na ba nga pandemisan. So, sa lakor, mana niya, marataw to ka, ka mang ipandemisan na. Karatagin. Karatagin ako. Kau na natigura solo lang, ni sumbatian nun. Atigi na, wamambaya imaman, paatahu safakata yadihi, wasamarata kalbihi, falyuti'hu inistata'a, fa inja'a akhar yunazi'uhu, padribu unukal akhar. Piano tulanan ng imam Muslim, tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa to ha, makabugay sa kapasadan, si ikulato yan. Nagunian nun, minibigay so, tigitano, ato na ikaw si pamana, pala daliman, yan, gusto ka timbalian. Gusto, ula puso yan. Mana niya na, so puso yan. Na unutin yan sa kanya na tigo Rasulullah. Saan siya kakagagaan yan nun? Painja aakar yun na si una. Ubaid na pa kaumaa. Pagagawan yan ko dato, di nang tatigin na dato yan. So, power. Papasani wa tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulo niyan. Mana niya na padang ulo niyan. Ito ni kasabutro. Kasabutro na, yung tadi tiro na kapag isa-isa. Kaya so kapag ingad na yakabaya wagama. Na tumo so katatayon maisay-sa so pagtawaan na dato iran apa tumanor mababaloy asara sa tigitano mamana malipadiso tigitano mababaloy rending si iko pamana kamargen diso ato na iniba na kada mababaloy na ko da ayamanan yan na sumababaloy sumadak lato na mababaloy malagi dumano kakiadaan sa ina uman isa na sabko man yan, napitukaan yan sa padiyan. Na uman isa, na keso umadagla tao, na kesagala, kesosa, na kebinasan siran na, baad na mano kadain na yan, na dipagdasan aso, o di na mga kakwak, malangalangan siran. Na lagi dito, na so agama, na inunian no to, biyelo ya, ayaman na niya na biyelo na biya suguan, yung ikatigi na sa tawa kabaya yan na makasulod sa sorga, makamilidas sa naraka na, panamarin yan ni mataling makapatay na kapapantagan na paparatian yan so ala gusto lungan na more na talinguman yan kung tao so lagi ipkabubaya yan sa ginawa niya na pagulula ni Ran na so tawa minibigay niya may apaman na so na dato yung aguti ka temblen na yaman na so dato ka na dalukul buka miya dato na pagadating ka aguti ka temblen na sa suguan niya na pumamakin ka na sapman sa emana niyan na sa lalangan niyan na lagi dito mo separ na kasagino ka bu tabi-tabi na ubas so dato na bayay sugu yan na kakakapere na gip na nga nakanggiro kakabaloy sugu na kakakapere na ayaw matao sana sumanga ulama kaya dito ka pa kayo ubas so lima tao ko agama na lagi di kay isumpat sa layo lagi di sa ko na di ko mga ulama di tanong pa simbayang sa id kasi tanong simbayang sa walay kagi sukat dito sa pananagumpot to covid gid na dunia na malak na so sabud na sa lakod na kaya interpretan yan ro oy miya de kada lam miya magulama yan ay agaman an mga tatoron na kailangan na so matao ko galubak na ron pa kan dudu oy nagyuto na sa tawa yamana niya nagyuto tigo Rasulullah yamana niya na ana dato yan na barat na miya dato so dato siya nga ingetin kagi demokrasya bitikan tanong na ekap ke dato na makaukit siya yamana niya na so kumilik pero claim yan kagito nagupo na kaya miya dato so dato ayamana niya na mapianto niya kaya ko anong ko dato kagi nang sa agama nagupo miya dato so dato na ayapatot ko madagla tao na pangundil to ka katumo man
O ibarat tu ay mana niya nakatitimu na tumo makagaganag ka baka di ka di kugar. Kagupo dia mo ta ka katitimu magpamakalansa na di kugar na kisabab yan. Nakapa kaya sa kana kamalbuban sulan sa na minigar na tano lang tano minigar na na kay ibarat siya naging ground zero. So kaya kugar ang mga watatano pero mapira ka to lang tayo meso. Minigubar tanong sa ground zero na. Tama na kayo kung mga buer kita ng mga lukos na mga wata na miniraks. Naginan. So ay manan niya. So nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa lakom sa gyud tama na mga katiro Allah na gyud kisusugun niyan sa tanong sang kutuwa. Ay manan niya nakatatayon kay sesa nakapunang gilay sa gyud takaw parek na mimbalingan ra ka. Alhamdulillah, mga bangsami marayag ang utua gugudan ng kaya guru tano. Pantag sang utua kapya ang utua kay isa-isa na gusto karata ang utua kasuran-surang. Minsan pangyuto na waran din na kedin so kuan di tano ka pa kasuran-surang sa mga pamikiran kakagi umanisa na adna matatago na sabut ipuguman yan sang kutuwa sabut o pagarinyan. Ugid na si sang kutuwa kapkaid no to na di tanubo pa kalilipatan ay maana na kanaba ay mituturo di ka pa kasuran-surang sa pamikiran na ba ay mituturo yan na kapag uparik ka ayamataan na waraan din ang kutuwa so pamikiran ka na pagkitukuan ka ugid na si tanubo pagumpunga si sagyong kutuwa kabubalitan wa mga mu'min isa-isa tano sa ayamanan na antap kagi adi tanurong katerwa sa isa-isa tano sa antap na umanisa na isin kanaya singanin yan nasusurga o Allah umanisa na ay din yan di ipanulon na su agamaw Allah na YouTube kedembed ng kutuwa diro ni girakuan kapaka surang-surang sa pamikiran na kenaba aya ungaw tuwa pipikir tanuro na bumanisa ng belo ya ridu ini so pagarinyan kakagimbidasiran sa pamikiran aya mataan na tiging kaya guru tano na umanisa na slaan yan ihtiraman yan so pamikiran no pedian sa banyak benutu belo ya aya mana na rarangit nagu kasabupan sa mana nakapakapagawat ang mga pusutan sa adna ko malu akan san intera po tutulo miya kay sa kuna so Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu Amirul Mu'minin miya ko muna mama di ko lang mama i'dil fina ya Amirul Mu'minin paginuto lang kami ka Omar Amirul Mu'minin adun ko na sa kataw mama kaya rarangitan naman na niyan na supporter Umaro so kaya rarangitiro na pitero yung na takulu hadali Amirul Mu'minin mamaryatigin na karawan ka ng bubasa siko Amirul Mu'minin no na so kaya ginali masusuada so ano mga ngungudan yan no so kung so kaya nagaro Umar na miya kagiro kung so Umar sa utang mangudan yan no ay manan niyang tamiyan nindugun tigin na daahu paliyakol buto ning kan nagisyakianan pakatiruan ka pakatiruan ka la khaira fikum illam taquluha ka watigin o dinian matiruan ka na tiru niya na dak matatagul ka na mapya wala khaira fina illam nasma'a na damambu ayamana na matatagur kami arkatan watigu Umar mapya ami kadita no pamamakin dengan tiru niya so ayamana na duty muslim ya ayamana na babugan tanong wala sa manan yan na kabenar kung kapakatiro ka ugit na gyud ay manan yan na patot ko taw mga madarlataw tiro ay rani tiro ni ran kabenar ran to so mabuso mga dato na patot mo pamamakin nagniran so mga komentaris pagkataling ay mataan na ipkedin sa kaybat at ikitanwa man isa na kailangan na pag-adatin yan so pediyan sa di makaliw sa yung tataman ng agama ayaw mo na kenaman ba sukatiro na buwa pamakakuan na naptiron ka kudato ka na buka pakaukitan ka sa sinta udi na pamtuan ka sa mga rarata basa ka yung tatika pakaukit sa kaungangan kabilang nga tao gitu kamu muslimi ayamana na kenaba upmunti nga so pud ka na barwar ka kasinta inga nganin sana pimbubasangon ka pedin sa ngutwa isaw to miya ka madakal guru migira ko na ke tunta
apia prengitan niya ng uta empleyado niya no di na giunta pagtaw niya na giunta ka pugusaran niya sa uta kateru na kaibat di na tialwan niya na miyakin bitera irombed na wi nagiunta nyaro di ka panutula na sakta na datartabu di mungutan ka kay kegdem ta ang uta kwan wi na ka pagaw kita na paglin miya makapia kateru kana ba miya ma apa man na sutir na kerupto na pamamakin ganta sa kasakitian na ginan mga bangsami ikuan alhamdulillah ka maraya gaging nga iya kuan tutulag nga iya gurutano sa manay na kati mga 5 ka minutos na sulso ditano kapumuka itano ko mga pakaisay ubad na mga pakaisay na i-advance sa karkano so number ba na i-text yung mga pakaisay 0938 00 17355 pero manantano po 0938-0017-355. Isang ano pa katik subaan na pa kay sayo. So sa manay guru amin alhamdulillah miya kapya ang utuwa kayo sayang asang utuwa kuan kapya o kay isa-isa tano minsan pan ibarat na pwede din ang kutuwa dita no kapakasuran-surang sa pamikiran we na dita no pakalipatan isa-isa tano sa gelbak isa-isa tano sa antap na gyutoy man nakabubaloy tano mibubukisir tano sang uta ketero ono la watasimu billahi Bihablillah. watasimu bihablillah ay mana na kapten niyo pangulilin niyo sutali wallah sa ay mapipikiro na umanisa na uban yan uto kalipati kasaba pambudin saya mana na so kabubali pagarin yan a muslim asi matatagusang uta sabala umpungan sabala party na ambeloy ay mapipikir ka na maririduitan kami karat-rato O di natin kita kaperoto na sang muslim. sang muslim kakadia yung utar ka na kaya kabaya ka na ron tumapiso pedika na guru amin na mimbalingan reka ka mga 3 ka minutos na ubad na pagkaisi na anta no mapamatya Na nagyuto pagari ko. Benda mapianag yang uto amanan niya na bati antag yang gaya pada mga hadis amanan niya na katuro Nabi sallallahu alaihi wasallam tutulu Amr bin al-Ahwas radhiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في حجة الوداع أي يوم هذا mianga kana tigi akini Amr bin al-Ahwas so Rasulullah dingin tirun ko more-pore agi apne haji nabi pagam-pagan ipno to agi apne hajiin na pitiru yana antonong nunar igawi na tigira una yaumul hajjil akbar dia kisu gawi ya manan yana haji akbar tigitano na tiguno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum bainakum haram ka hurmati yaumikum hadha wa fi baladikum hadha rawahu Tirmidzi. Mata-mata na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam so mga rugu iyo uso mga tamo kayo uso tigitano maratabati emanan yan na ay basa tanong sa masa nagyang ko to emanan niya na kapumburingi ko personality diyo way pa magito kung nagyan na natigo Nabi na haram emanan niya na sa di ka kepakai ubang katada ka rugu pedeka di ka kepakai ubang ako awaso tamo kaya na di makai idin na lagi membuat haram di kepakai ubang pembina sa aso pamamakin dengan si ko pedeka emanan niya na yung utak kapegatak yang kau jadi benar udi na dingon di pamana kapamagi sewi-sewa oy sa lagi din natigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kisah saparan ko kapa emanan yan na ubat giyang gaya gawin niyo na uban niyo mabudi pagadati giyang ta emanan yan na tigitan wa haji akbar kapamana katuturon ng mga tao sa Arapah giyang nga ingadiyo emanan yan na giyang mabugiyang nga Makkah nasad mo sa tawalirun magadat na nasuti walaw talawa mayorid pihi bi ilhadim bidulm nudikhu min adabin alim na naman niya na sa kapagadati sa Makkah kakagiya ang gupuan ka di pagadati ka palawa ka na kaso o di ka baya wala hutala kang gulawlaan ka sa Makkah so di ka pa kayang gulawlaan na ulis ka na pakitintim yung wala hutala unta seksa amali padas na lagi dito mabuo so pagaring ang Muslim so rogo yan so tamok yan so personalidad yan na lagi dito mabuo di ka pa kayo ubang kayamanan yan na palawa ka wasa gina naki pagari ko Abu Shureh emanan yan na kuan paka orientaw sa
adna kaya pakai rakan saya na yun na koron. Oh. Giyang kaya pagariakan na sumi isidin. Tigiyan na, anto na tigiyan ni pembeti anong imam, igira pag-imam. Suratan karak na kaya tigiyan. Lagi doa ya pipikir niya na bagira pag-imam ta. Na nabata, baad na pititarun ta. Oy, ay man pagari ko kapag imam na. May kapag imam ka na, sangur ka ko, pag-imam mo ka na, tiga istaw, watadilo. Ay manan yan na, linya ka no, pakatituin niyo so linya niyo. Gudi manat, kapag maranawang ka, para panganwa, para panganuli na, pakapagubay-ubayan niyo sa mga wagan niyo. Ikalimukan ng Allah Ta'ala. Yung tinituro ng imam na daban yan patiro agito na sangur kasaki belat na tiro ang Allahu Akbar. Na oriano to na bati ka sa umilalangag ka so duaul istiftah na bati ang ka. So na naula milalangag ka duaul istiftah na bati ang jupati ka kana badi ka pa kaya manan yan nagwan. Sumbay ang ali nga mabati so duaul istiftah ka matagbutuson na. Na sunjudi nga di ka sumbay ang askabu. Na lagi din ugi nga kasumbayang nga imam ka. Kabasta mata o kasumbayang na makapag-imam ka. Yuto yamanan yan na sumbaga kan ka pagare ko ayamanan yan na minis. Lagi na mimbalingan ka sa nabusore. Alhamdulillah. Pakai sini ka inyo niya panainisa ka benda kuan maalak. Gi ko na nga iguro miya mga bara mga binatang ada taro mga bedung pembetuan sa mga ngaran barana betuan na tigi bituan ta tigi sa kuan mga milky mga dataro to bakunanan pakadusa-dusa nga dataran na nakapamtuisan ng mga binatang sa ngaran miya kapiapianan pagari ko kuan kagya iman to nagidu niya na pupromote ni rana nga ya kapunguyaga siya ko mga binatang kay pedana na tigira na ngaya kapamana kasiyap ko kakasiap ako kalikas ano na galibog man to dunia agi nga kasiyap agi nga environment kakagya miya pia mambuy giraman to ad na mga binatang apang ilay tagunia kay busureh na so mga pereko na miya kapia giraman tap kagabi di mamagidida na nagiraman bu kagabi na kiling kam sa mga kabug di rumarangkap iman to kina miya ada na ginan ba na bala sang wala pagaremi bubayami sangan na diga pakaisa ka. So kapatuy ko binatang sa ngaran na masaro. Kapakay kasunabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ulawlan niya na so mga kuda yan, mga untan yan na kibubatuy niyan sa ngaran. Ad na pambetuan ko kuda yan sa duldul. So ad na pambetuan ko kuda yan sa kaswa. Untan yan sa kaswa. Gitong, ulawlaw na biya, pambetuan yan so mga atigtan o mga ayam yan sa mga ngaran na nasaktan na supits ka kapag subdung ka pumutun ka sa milky o di na butun ka sa ato na ba na butungon si pamanakuan brown o di na si white sa pumutungon na kapag kayo to na buto marata wala alam pada pakai sisipun guru may benda niya na kailangan kaya no pinuto anto na kung so kuan ini tasbihu nabiya miya lamudasda ay mana so Yunus nabalas ang wala sa mapya ginan na ininduan no agama Islam pembetian ni gira makaawid akalta kaman na gira manuto may stress o tao sa makapoproblema sa mala na napmeti ang dua o nabila Yunus agina ni ini minilidas yan sang katatagoy sa wida kalam yang alala. La ilaha illa anta subhanaka la ilaha illa anta tanong tabu sure at na la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin gitu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Yuto ay mana na napmutian ka to la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Inang ko na ka ada at Tuhan da apsuasuatan arwarar kanya na Allah Ta'ala miya suti-sutis kanya ay manaptiro na miya suti-suti na da lagi diyan da sagindan yan da karuman yan da watayan da sakotwayan yuti manang ta subhanak la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh dhalimin mata nasak na pada ko kumiyang adulusa nyamanan yan na kendun siya nan kaginaw ka kailangan tanong din na kedusa tanong na gira manuto makandid na marakala kami sugat ka problema na pikira nga
Naging na problema minisugat raka na unganan o dusang ka. Na ad na miyang gulaw lang nga kadustan, nagapakaya gyuti miyong ganiyan. Na gyuti bulungon, apagang ko na nakaang kutwa dusang ka, na naraks ipupuro-puro o kadaan so Allah ta'ala sa tasbih ka, tiron ka so kalimat tayyiba, la ilaha illa anta subhanak, inni kuntu minad dalimin. Wallahu alam. Pada pa kay siguro misi na gi ko nang utuwa ko na tawa miya ko budna miya ko niyang budna waran niya na kapamang ni Busarela pamana uman ko anang gelbek sa ikarata Ginoo pagarin yan na pumangnirun sarila di niyang butuwa tigen ketanto ka di uding gelbek sa maratap mana mamang ni man na tigen sarila nanto na tigen ni musawiri urakan sa Na sa akin na mo sawira kan ro wallahu alam. Na diyan ko lagi duto na mapiyaw to sa prilaan. Oy. Kagiad man na hadith. Oh. Unta pa man na iltamis li ahi ka udran. Wasabain na udra. Oh. Nang bubunugi nga sa pagari nga sa dawa. Rason. Tama sa mapitupulop na kaya rason. Ay sumang ulama na aya baseran sa na nakapagkapkulo na mga 70. Na mituturo to at sigiran na din na ayat yan taman. Man na so pangaringan na may mga ni sa pasensya. Na relay ka. Na mapitap man may gulaw man sa kon, may mga ni man sa pasensya. Relay nga tamam sa mga 70, tamam pan sa mamagatos. Naguti man na kasabuto na relay nga din ka tumo so karirelay nga ko pagaring ka. Pababay nga di subang atoy ka uli na ba kanu ay manan yan na may lalisa na ay bulati kagalabukan na kapamang ni sarila na may harata ginawa niya na may harata mabuog karata buog ginawa kakalawom na tao na igira na may apakakirata yan na ginawa niya na karata bumabuog ginawa taka karata tabot-tabot ni matay na ay manan niya na kararangit raka na ayaki amya-piya-piya kapagintaw nagyang uta kapagintaw nabi ayas katero na binatigi na dinyurak na kaya tiging periputan so ay manan yan na isarkano kasak na kaya tigura solo na kebabayaan ak na turug na ko na da matatago sa puso ak na ratum si ko isarkano na ay manan yan na si sa management na inumya ka sa management na kailangan na so ay manan yan na sa tanong malaglataw din nagyong tasubordinate nagira na problema na ukagagang ka sumulub si sa baba na so lebangad na ki na di nga din paguman ko di nga din panik ko dato so eman na lagi din na so kang bubota sa kaano magaryari igira na eman na niya na ratum yun magaryari na si ukagagan yun si ibu sa libili na nadigan di makaprerila na di nyo di tiro ako amayaw gusto yun na yung ka ay miya-piya na so lokas na paturug na makadidikad ba niya na wida ka lagi di mambuda to nabalangon din lagi na ipunikon kakailangan na sulat na kikapadi na ay ipunikon na sudi kuguga so manso pangagaga na si ibu kay ko tampar sa baba ka anak kay turuga sudat to may kadug pamikiran yan kaskan yan di mamimikiran ko kamapi ano yung kamapi ano agama na kamapi ano pagta wallahu alam. Alhamdulillah pakaisipan guru mi atigen na yung utuwa dita di ka prangiti ko dato pantag busa kapkelit atigin no sukaita ana na kelit kun susukay niya ato natigin ni wasa batasan kedusa so Nabi sallallahu alaihi wasallam na inendo tanong niya naman ay manan yan na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam sa takunu ba'di athara wa umurun tungkirunaha adun na tigo na biya kadun ko Korea na mga dato igira na pamana asara mana asara na kapag so pamakasukay na kinuli ang bun na nakasukay so mga tao alam na pang ileni wati kong nabiya sa lakorop na din yung kababayan na iniisu mga sabon to na isu na meron na tigo na biya pasbiro hatta talkaw ni filhawda sebar kan mga etu nabi ka makatutuna talabu si ikuya mana niya na paridi akan so mana na ekasabutro na sa tanong mga subordinate after na subordinate na tampar sa baba nagira sudah to kau din na director ka entah ka so mayor ka entah ka so PL atigira no na mana niya na danian rakabagan na diyang uta kuan
na epatutar ka na sabar ka di nga pamanintaan ka ngayon so so di nga di tanuli ka pag initaw na sanya ka pakasabar ka na kala abalas ka kakuwang ka inama yuwafa sabirun ajrahum bigay hisab ay keterutupan sa balas at igulo Allah Ta'ala nagyang kutuwa mga sasabar na kakawiran sa balas siran sa din kitong mabu na bukad dari miya kasinda mga bumiya ko ay ka na mas tumo sabar ka sa ipipikira nga kapag dami yung maso mana niya na budgeta o di nagminium na dapat mapasad sa accounting o kaya basi sa Pilipinas na di marilis sa Perakso cashier uli lang na kaya permaan abay tiga ko sa kanimiya ko toron di sa kanimiya da sa kadato na sa kana ka na kasindabu na pananggilan to sa sabar kakaguti mo wala ko alam pakay siguro kami panisigidingaw na kayo ano nga may mangisi sa miyaw na nabundi nga pagaritan na kailangan yan mambu bako nini sa parangay kanwali kapag na ako tumitibo pakay siya na yan na nasumbog nga bagari ko Muslim gina na miyaw sa tanong gina na kinakis to kiss bisis so kapa aya katiro na biga gyuti ka papasudan niya na tinais na uli ali Ja'far ta'ama ay manan niya na guni ko matay so Ja'far na tiguna bi ko mga karuman niya na pangbal niyo sa panganangkan so pamilya o Ja'far ka pakadsagala humayos gilo miya tumang sira nung makapagkatumanggiran buti pakasal so yaman na epakasal na sunga kung alam niya teron ka ipagpakakan ka na sa katanong bidibidasan so mga ingad at na so mga ingad na yaman na niya na pa ko mauwi dya panganan ka na sa katanong na miya ila yung mga pipiyar katanong ipamikira na so mga loks tanong na upang nang nawita tanong ko miya pantag na kapag pangausang bud so mga loks tanong na bilwira na adat akatitaba nga na nagira ko na makaanam miya pantag na manipakapanig na pagay sa 500 1,000 2,000 10,000 na yung ito kapag ka na si ko tao na yung kakan na dawin ni oras dapat na bamitiro sa baka maratas sukakan na sukakan na may kamo mas oras yan gu ay mana niya na di pun ipututan kaya sa tanong mga marano na bidibid tanong sa adat na ay adat tanong na gira ko na so pagaringan at punja ko tabat na tuminibo sa Marawi kakaging balaya yan na tinibon yan at sige na bubudin tiro ay balaya ay sa miya kamong iran na ay mana niya toron na pagka uma punsa ko tabato na timiya ko punsa ko tabato na mga bun perka api aso bateng gaway dingong pagka ka na miya rasa sa kaya pa ko man yan na di ka madaka ada nga may paginuntulan ay man pakaka na nga siran ka duty ka pagkatawiron ay man yan na kanaba na may tiro so pakaka na nga so tuminibor ka na baka miya kang gulula sa ipa ka narakaka wala ko alam sama na yan na mga bangsami miya taling umangaya oras na naino ka sibo kung mga padagawi inshallah po mga taling relay kami niyo kakagimalo madang lang ay mini pakaisisi na naino kasi kung mga oras na inshallah na nanabatan ubo mapamatya sa bende mo pia na kagimya taling umagyang kaya oras sa panalamatan na miskan ng mga bangsami ko kapamamakinigyo si sagyang kaya programa panginita ko Allah apke sa bupanay sa kapupag umani nagukapupakaliwanag o direkta no makaliwanag agyang kaya programa tano liwanag ko ginawa sa gurami ba na muriya mga katigan kasan kakatiyamya taling mga oras na piyakang balingan na na nagyuto abu sore ay pakawarian na nun na napunalamatan ta sumaya mamakin nagar kata sa kaya pamamakin nagiran sa giyang iya programatan na pamaninak ko Allah balasan tanong niyan langon sa mapianarak sa terima niyan rakita no so mga amaltan na piyakang balingan na karkasas kadni panalamat kiran. Okay, sa mga bangsami, gito din itataros tano ako sa pagkukiyaw mga oras na pinalamatan tano nga mga bangsa tano kasabapan sa giyang kaya di tano ka pa kapupakiniga, di tano ka pa maganda way sa kawang-kawangan yung ito mga loks tano
kasasabo pa nun datarag yung tua mana nakapantagan na gobernador tano pakalnuno Allah sumurian si kumapya yung ta gobernador tano gusto mga padiyan mga pamilya niyan gyang kaya mga bangsa tano sa nga sa bala kwarto di sila mamudi marasa-rasay na rangkom tano so panalamat tano kiran sa buende mo pia na miyaw masura sa amin na isang Amerikano buso salamami sa salam na miskano langon mga bangsa mi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.